Isinusulong ngayon sa lalawigan ng Nueva Ecija ang mechanized farming na layong higit na pagandahin ang ani ng mga magsasaka. Sa ilalim ng programang Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF, 139 farmers cooperative ang tumanggap ng iba't ibang mechanized farming equipment. Kabilang na riyan ang 79 units of four-wheel drive tractor, 30 units of rice combine harvester, 4 units of riding type mechanical rice transplanter, at 3 units of walk-behind mechanical rice transplanter. Naging posible ang naturang pamamahagi ng kagamitang pangsaka sa pagtutulungan ng Department of Agriculture at ng Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization o PhilMec. 5 bilyong piso ang pondo ng RCEF kada taon. Ayon sa DA, ang paggamit ng makabagong teknolohiya sa pagsasaka ay mas makakapagpabilis sa pagtatanim at pag-ani ng ating mga local farmer. Ibig sabihin, mas mabilis ang balik ng kanilang mga puhunan at makapagtatanim ng mas maraming beses. Rainiel Pawid, CLTV News.